Mamimitas tayo ngayon. Yan o. Dami ng hinog niyan. Yan o. Pipitasin na natin. Ayun, nakahanap ako ng magpapatungan. Ayun o. Sinabit ko yung basket ko doon. Kahapon, yung napitas ng amo ko, binigay niya sa kaibigan niya. Sabi ng amo kong babae, magtabi tayo para next Ramadan daw. Kasi nga, hindi natatapat sa Ramadan yung pagbunga nito. Eh, sabi naman ng amo ko, ang dami-dami pa dyan. Ayaw pala ng amo kong babae pabalutan kasi okay lang daw na makakain yung mga ibon. Kasi wala daw pagkain yung mga ibon, kaya sige, hati na lang daw, paunahan na lang kung sino unahan na lang magpitas, magkain yung mga ibon. Yung kinainan ng ibon, o di sa kanila na. Tapos itong mga pitas ko ngayon na bago, yung dating napitas ko noon, yun ang ilalagay ko sa freezer. Hindi na kasi masarap pag nilagay sa freezer. Parang kamuti siya. Ito masarap. Pag ganito pang sariwa, masarap. Masarap ang sariwa. Masarap talaga ang sariwa nito. Matamis-tamis na malutong. Ayan, nagtataguan sila sa mga ilalim. Pag nakapuno na ako tapos may tira pa, hayaan ko na, hindi na ako mamimitas. Bukas naman, palit-palitan lang kami. Minsan pag yung amo ko gusto niya magbigay sa kaibigan niya, siya magpitas. Tingnan niyo, oh, may maliliit na maliliit siya. Ito. Pero hindi na siya hindi naman siya mahihinog na. Ganyan na maliliit. Yung mga kunti pa lang yung hinog, hindi ko muna kukunin. Kaso lang nga, kinakain ng ibon. Kaso lang, okay lang, hayaan ko lang. At gutom sila. Marami na palang bulok. Madami ng bulok dyan. Bulok-bulok na. Daming naririnig yung huni ng mga ibon. Yung nakikita ko dito, maliliit lang siya na ibon, parang maya. Ano naman tayo sa kabila? Ay, kabilang ay, aray ko. Aray ko. Oy, nabiyak. Nabiyak siya. Magkain tayo. Ang buto nito mahaba siya. Yung may binigay sa amo ko, mataba yung yung buto niya na maiksi. Kaya ang dami oh. Ito. Ayan. Ay, sana hindi ako mahulog. Ay. Baka masubsub ako dito sa ibaba. Alay. Patay tayo nito pag kababa, nahulog sa ang baba. Sige, mamaya ipapakita ko na lang kung madami na. Nakakangalay eh. Bye bye, maya uli. Pakita ko kung marami na akong napitas. 5 minutes later.
Ito na ang na-harvest ko, isang basket na siya. Ayan, oh, ang dami. Isang basket. Marami pa siya, kaso lang ayoko na. Ayan pa, oh, tingnan mo. Oh, ayan pa siya. Madumi. Aba, ang daming dumi, parang putik ba na ano. Madumi sa kamay. Kabuk na. Titingin tayo doon sa kabila. Kasi yung sa kabila, ano siya, iba siya. Yung malutong siya. Titingnan ko kung may hinog na siya. Kasi ayan siya, oh. Ang hinog kasi nito, ang palatandaan, dilaw na siya. Tapos, madaling pitasin. Ito magaling asan. Tingin lang ako kung okay na. Ayan, oh. Tingnan natin to. Try kong kainin. Punas natin. Punas-punas lang ito. Ito kasi maano rin. Natin. Ano na siya, hindi pa siya gaanong matamis. Mapakla siya, mapakla. Hindi pa kasi gaanong hinog siya. Ayan, oh. Kaya pag hinog na siya masarap. Tsaka tingnan mo yung buto nito, oh. Maliit lang siya na mataba. Iba yung buto doon sa kabila, ano siya, mahaba na payat. Ito naman, oh, mataba siya. Mataba, alam mo na, mataba siya. Oh, sige na. Tama na at ako'y papasok na. May trabaho pa doon sa loob. Salamat, bye-bye.